tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Hello! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Nicole Liala! Happy 50th anniversary, Love Radio Manila! At syempre binabati din natin ang happy anniversary ang lahat ng iba't iba pang mga Love Radio provincial stations na nagse-celebrate din ng kanilang mga anniversary today. Yan. Katulad ng Love Radio Puerto Princesa celebrating 29 years. Wow! Grabe talaga, nakakatuwa naman. Punong-puno ng pag-ibig, punong-puno ng puso. Oo. Ay nako, ang dami pong naging basehan ng kagandahan ngayong araw na ito. Correct. Depende po sa laki ng bulaklak. Tama. Sa dami ng bulaklak. Ayan. At kung gaano kasaya ang bulaklak. Ayan. Namumula po ang paligid sa ngayon. True. Grabe. Grabe talaga. Alam mo, nakakatuwa. Kanina, kami po ay galing sa misa. Yan. Bakit galing sa misa tapos yung boses hindi talaga mahina agad? So anyways, galing kami sa misa. And anong homily ni ang sinabi ni Father that we should take care of our hearts. So ito ay magandang mensahe. Ano to, literal at figurative, 'di ba? Literal kasi literally kailangan nating alagaan yung ating mga puso. Alam mo 'yan, Diego Bandido. Tama, ilang beses ang heart attack? 3 beses. Ilang beses ang ano ba yung surgery? Surgery? 2 beses. 2 beses. 'Di ba? Talaga namang ang masamang damo. Matagal. Mamatay. Ang masamang damo ay hindi na ikaw, 'di ba? So for everyone else, it's really important to take care of our hearts. Kailangan natin pangalagaan yung ating mga puso, lalong-lalo na kung ikaw ay may pamilya, mga mahal sa buhay, ganyan. Tama. At syempre papangalagaan mo din ang puso mo, bakit at papaano. Syempre kung ang puso mo ay galit, lahat din ang lalabas sa bibig mo, galit. Tama. Kung ang puso mo ay masaya, di ba? Ang saya-saya mo laging magbigay ng smile, manlibre ng kapwa, di ba? At saka magbigay ng magpakita ng kagandahang asal kasi nga, yung puso mo masaya. So, pangalagaan natin ang ating mga puso. Yung heart. Di ba? Kaya nga, di ba, aral sa Bible din na walang problema sa mga pumapasok sa bibig natin. Ang problema is yung lumalabas sa bibig natin. Kasi kung ano yung nasa heart natin, yun yung lumalabas sa mga bunganga so, natin. sinasabi mo ba, Jegs, walang masama sa mga pinapasok natin sa binibig natin? So, kinokontra mo ba yung sinabi ni Doc na bawal na ako mag-samgyup? Ano? Ay, hindi naman pala ako bawal! Once a quarter pwede lang! Naman, Pwede yun! Isip ko. Sabi ko sa'yo, nahihina yung puso ko. Nalulungkot yung puso ko, di ba? Tapos ang isa pang mahalaga, bukod dyan, yung it's really important to express our love every day. Totoo. Wag mo nang hintayin until the last moment. Yun yung sinabi ni Father Hindi mo na dapat hihintayin. Bukas ko na lang tatawagan si Mama. Kasi anytime naman pwede ko siyang tawagan Bukas ko na lang sasabihan ng I love you si Daddy. Kasi anyways, nandyan lang naman lagi si Daddy. Paano? Ang masaklap, wala po talaga tayong assurance lahat. 'Di ba, na masasabi pa natin na mahal natin sila, may express natin yung pagmamahal, 'di ba? Walang assurance 'di ba? So, hindi na natin pinatatagal. Ngayon pa lang sasabihin na natin, 'di ba? 'Di ba? I love you, Diego, kasi hindi tayo sure kung aabutin mo yung bukas, 'di ba? I love you, Nicole. kasi hindi ka rin sure. Hindi ka rin sure. Kung aabutin ko ang bukas. Tama. Totoo yun Well, ang isang perspective na na nakikita ko na lagi kasi tayo pag sinabing Hearts Day, 'di ba? Laging sa girlfriend, boyfriend, asawa, why not yung mga ginagawa natin sa December during Christmas, yung pupunta ka ng mga orphanage, namimigay ka. Correct. Araw naman to ng puso, pakita mo yung pagmamahal. Dapat ganung perspective. Maganda yun. Meron nga ako isang kaibigan, si Von. Si Von, pasensya ka na Von chinismis na kita. Pagka tiningnan mo siya, parang Diego Bandido, yung hindi mo pagkakatiwalaan. Yung kapag may backpack ka, gagawin mo sa front pack siya.
Ililipat mo sa harap. Ililipat mo sa harap. Maraming ganun Maraming ganun na parang mukhang hindi ka tiwa-tiwala pero tunay na mabait. So ganun yung itsura niya. Itsurang parang, nung una ko siya nakita parang totoo ba to? Very medyo sanggano. Pero laging maraming mga proyekto para sa iba't ibang tao. Meron siyang proyekto ngayong Valentine's na parang sana abot ang 10 piso mo. So sa 10 pesos, pwede ka na magbigay ng ice cream sa mga bata sa isang particular na eskwelahan, public school. Wow. So yung ganun, because yun nga tama ka hindi mo nahihintayin yung Pasko para doon ka lang. This is also a perfect time to do it. Di ba? Hindi lang siya pagmamahal in general. Tama. Hindi lang siya limitado to romantic relationship. So pagmamahal talaga ito sa ating kapwa. Di ba? Yan kasi nagiging commercialize ang Hearts Day. Dahil nga iniisip laging sa partner. Correct. Pero yung pagbisita mo sa mga cancer patients sa ospital, doon ka magbigay ng flowers. Ay nako, diba? Talaga naman. Napakasarap na pakiramdam yun. Sobra. At ikaw din, ang reward mo doon, yung ang sarap sa pakiramdam mo. Oo, kung diba? Single ka, wala kang kadate. Ayan, grabe naman. Parang nasaktan sila. Single ka, wala kang kadate. Kasi meron yung iba, parang masabi lang may date sige. Kung sino na lang. Okay na yan. Basta hindi masabi na blanco or hindi masabing wale, di ba? Basta sa madilim na lugar. Correct. May mga nasasaktan din sa single, walang ka-date, di ba? Pero alam mo, once you level it up, mag-level up ka ng relationship. For example, sa mga kanya-kanya nating relationship. Ewan ko kung sa misis mo ganito Ako hindi yung magiging basehan ko sa saya ng Valentine's Day kung meron ibibigay sa akin yung asawa ko. Kung meron, edi thank you. 'Di ba? Kung wala, thank you pa rin sa love, 'di ba? Ganon kasi nagle-level up yan Yes. And pag nagle-level up na yung pag-ibig, hindi na siya yung mga binibigay wala at hindi sa material. Wala na siya sa material na bagay. Yung konting haplos na lang. Oo. Kanina alam mo ba na-touch ako? Misa. 'Di ba? Nakita mo ba yun, Robin? Nagulat ako. Ano ginagawa mo sa misa? Ay, syempre, nasa misa, nasa harap. Magbabasa ng first reading. Bakit? Okay. So, nung peace be with you, syempre, hindi ko kasi alam na kung nasan siya, kung alam ko dadating siya para sa misa. Nagulat ako nung peace be with you, lumapit, mahihain yun, di ba? Di lang lumapit sa akin, tapos nag-kiss. Everyone was looking. Everyone was looking, guys. Di ba? Sa akin, kapalit nun ang 10 dosena ng bulaklak, di ba? Hindi, tsaka yung mga, sabi mo nga, di ba? Haplos. Ayos totoo na. Di ba? Siguro, ngayong araw na ito, wala kang maibigay na literal na material na bagay sa misis mo. Pero ngayong araw na ito, bukod sa haplos, ikaw ang maghuhugas ng pinggan. Yan, yung mga ganong, diba? Yung mga ganong klaseng bagay. Correct. Diba? Ganon talaga, didiskarte po pag walang pera. Hindi, pero totoo, di ba? Yung may mga bagay po na pwede po nating gawin para mag-level up. Alam mo, sa totoo lang, kanina pa pinapokus ito sa Facebook Live, yung pagkain ni Tanya Chinita, Maratoni, tsaka ni Konyo. Ang bango. Makain na po sila, pero kinakailangan namin magtrabaho. Kinakailangan namin dumaldal. Istorbo talaga ang trabaho sa pagkain. Di ba? Kaya nakakatuwa lang at nakaka-amaze how we are always reminded, especially today. Again, ulitin natin hindi lang po romantic love ang sineselebrate natin. Di ba? Kung, anong sabi mo? Single ka! Wala kang ka-date, di ba? Pwede mo nga gawin. Magsama-sama kayong lahat. Di ba? Magsama-sama kayong lahat and do good things. Yan, pumunta kayo sa isang hospital, children's hospital perhaps. Di ba? Tapos mamigay kayo ng mga roses doon. Na, kung basta ipakita nyo yung pagmamahal nyo. Correct. Pwede. Diba? Iparamdam mo sa iba. Pwede. Pwede talaga siyang gawin. Kasi yung mga taong pinaparamdaman mo, hindi nila pinapakinggan yung pag-ibig mo. Maghanap ka ng ibang naghahanap din. Correct. Diba? Ang ganda niyan. Kasi natandaan ko, Jegs, ewan ko kung naikwento ko na to. There was one time na kasi ang birthday ko falls on the last quarter of the year. So ito yung mga nakapag-bonus na ganyan, November last weekend of last week of November. So ang eksena dito, syempre gusto ko mag-outreach, gusto ko magbigay. Yung pinuntahan kong orphanage, walang masama doon, 'di ba? Na marami kami. Kaya lang by the time na
ako na yung nagse-celebrate sa mga bata. Pagod na sila kasi pang-5 na pala ako. lang. Pang-5 na pala ako. So, siguro kung hindi mo man magawa ngayon kasi ngayon mo lang to narinig, di ba? Na parang, oo nga no, love day. So, pwedeng ang outreach ko, ang pwedeng sharing ko is during the Valentine's Day. Yes. Siguro you can start doing it by next year, di ba? Or kung halimbawa, habulin mo pa ngayong Feb kasi yun nga, sabi natin kanina, hindi natin sure kung aabutin natin eh. Correct. Diba? Hanggat hindi pa natatapos ang Pebrero, di buwan pa rin ang mga puso, di ba? So, yun yung mahalaga na pwede mong gawin. At alam mo maganda kung halimbawa ikaw ay new parent, tapos ang anak mo ay maliit pa, maganda siyang i-start na tradition. Tama, exactly. Maganda siyang i-start na tradition and then dadalhin niya ito. Ipapasa, diba? Ipapasa niya sa bawat generation, yes. Diba? Wala ka mang ipinasang generational wealth, diba? Ang pinasa mo naman ay yung tradisyon na napakaganda, diba? Ay, nakakatuwa naman. Uy, speaking of Valentine's, gusto ko lang i-special shoutout si Brian of Hard Rock Cafe Manila. Sabi niya makikinig daw siya sa atin. Ayan, di ko lang though alam kung nakikinig siya ngayon at this time. Pero we were there yesterday sa Hard Rock Cafe kasi nag-perform ang True Faith. Yan. So buong month of February sa Hard Rock Cafe, meron pong mga performers. On February 20, Ella May Saison. Napanood mo na yung concert nun, di ba? Ang galing. Napakahusay. Till They Take My Heart Away. Naku, pangarap kong kantahin talaga yan. And on February 26 si City. Di ba? So talagang ang ganda ng buwan ng mga puso. Ayan. Dito rin lahat nagko-concert. Yung Kairan magko-concert sa Hard Rock. Brian? Naghihintay na lang talaga ako. Kaya ako laging nandyan kasi iniisip ko baka maisip niya isang araw. Pero alam niya, ikaw nagsabi nito, 'di ba? Alam ni Lord ang ginagawa niya. Kasi kahapon, ang galing ng mga performers eh. Tas tuwing nakakita ko ng mga magagaling na mga performers, yung mga magagaling na kumakanta, lagi ko sinasabi, frustration ko talaga to. Sana maganda na lang yung boses ko. Lagi ko yung sinasabi. Pero si Diego ang nagsabi sa akin na alam ni Lord ang ginagawa niya. Kung may maganda din ang boses mo, hindi ka na talaga titigil. Correct. At totoo yung Jegs, kung maganda yung boses ko, maya't maya rarakit talaga ako kung saan-saan. Ayan. Kailangan niyo po ba dyan si Libeng, di ba? May acoustic setup na po sa Hard Rock si Nicolás. Meron, di ba? Regular na. Correct! Sa kung saan, ano pa naman ako, workaholic, adik ako sa trabaho Gusto ko napapagod ako di ba? So sabi ni Lord, ang bibigay ko lang sa'yo, speaking voice, di ba? Ay, nako, nakakatuwa. Tayo naman dito sa Love Radio ay nagpapasalamat sa lahat ng mga kabisyo natin. Dahil sapagkat because sinamahan niyo po kami ng 50 taon. 50 years. Grabe, golden celebration. And in celebration of 50 years, syempre, kanina pa binabanggit na mga kaibigan na yung mga kasamahan nating DJs dito, Jegs, nag-umpisa na ulit ang ating Love Knows No Boundaries promo. Balita ko, namigay ng boundary na sila Tanya at si Angkol. Ang Dear Love, tama ba? Ang binigay ng Dear Love ay sofa. Oh my! Teka lang! Yung si Kuya Gilbert Padua, Grab driver to Ikaw yung nanalo ng sofa. Kailangan makarating ka dito hanggang alas 12 ng madaling araw. Within the day, kasi pag lumagpas ka ng alas 12, pag lumagpas ng February 14. Hindi na namin anniversary. Diba? Wala pa po dito yung sofa na kay Princess and Ronron Furniture pa po. Ide-deliver namin sa inyo. Pero kailangan nandito po kayo. Patunayan nyo po na pumunta dito. At patunayan nyo na nakikinig kayo lagi sa Love Radio. Kayo ay pupunta dito, di ba? Kasi pag hindi po ninyo nakuha, pag hindi kayo nakarating, ipaparaffle po namin sa mga DJs. Yes, so medyo may pagdadasal din kami. Na hindi ka makarating, charot! Hindi naman, sana makarating ka dito. At maya-maya, abangan ang announcement din namin ni Diego Bandido. At sa susunod na segment ng Kumikinang na Tambalan, sa ating susunod na Facebook Live, makakasama din natin lahat ng mga Love Radio DJs. Ano lang tayo? Usap-usap, kwento-kwentuhan, ng mga ganap-ganap, yan, tungkol sa buhay-buhay. Diba? Yung 50 years ng Love Radio, yung 'di ba kahapon nga yung World Radio Day, 'di ba? Magkasunod siya. So nung nagtingin-tingin ako, sabi ko,
ang layo na rin din pala ng ano eh. Yes, nang narating mo. Nung tinignan ko yung nagsimula ako, yung pinost ko. Totoo. Tapos mula sa may buhok pa ako. Totoo, 'di ba? Sa may 'di ba nakita mo ba nag-message ako doon? Ito yung may ugali ka pa. Na medyo masama. Ito yung mabait ka na. Kasi totoo yan yung sinasabi natin kahapon pa na evolution. 'Di ba? Totoo, para sa mga taong radyo na matagal na, ang sayang balikan nung nakaraan at ang sayang sabihin na ang layo na pala ng narating ko. At hindi lang 'yun malayo pa ang mararating, 'di ba? So alam mo kanina sabi ni Father na we pray for another half century or another 50 years, 'di ba? Para sa Love Radio. Nakakatuwa yung next generation na sasalo nitong napakagandang stasyon na meron tayo. And speaking of next generation, di ba naghahanap tayo? Oo nga! May mga ilan na pong pumunta pero mas hinahanap namin yung meron pa eh. Talaga. Correct, di ba? Meron pang isasaltek, di ba? Lilinawin po namin na kaya sinasabi namin hindi na nabubulok is bagets. Opo, ang nilagay ko actually 23 to mga basta bagets. Ayan. Basta bagets ang hinahanap namin. Pati yung term natin lumang-luma. Oo nga eh. Totoo, ano ba tawag? Gen Z, di ba? Gen Z or Gen Z. basta bata, sariwa. Bagets 80s. Oo nga eh. Kaya merong mga nagtatanong sa akin, I mean, in as much as gusto kong tanggapin or ipa-audition, hindi ko na rin pinapa-audition. Kasi to begin with, ang requirement talaga po namin ay yung 2 dekada ang bata sa amin ni Diego Bandido. Ganon. So, 2 decades younger. So, talaga nga nasa early 20s. Ganyan. Ayan, sa akin may mga nagme-message din, pero sabi ko, ang hinahanap namin talaga ay bagets. Na lalaki. Yung papalit sa amin. Correct. Next generation. Pero hindi pa tayo papalitan. Di ba? Gusto lang natin mag-train ng bago. Yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! 12:39 na! Kung kumikinang na ulo, Diego Bandido. At kung kumikinang ina mo, Nicole Diala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!